Guys, welcome back to my channel. Samahan niyo ako today for the unboxing of Samsung Galaxy Tab S6 Lite. Okay, let's check out this box. So, ito yung light version ng Samsung Galaxy Tab S6, no? Bagong labas lang siya, no? So parang yung Galaxy Tab S6 is parang last year siya lumabas, siguro mga late last year. I'm not sure, no, pero ito yung bagong model niya, yung light version, So this is also a cheaper alternative dun sa S6, no. So meron siyang mga significant na pagkakaiba compared dun sa mas mahal na model niya, no. So let's check out this box, no. So this model is Oxford Gray, okay. Comes with 120 GB of RAM, 120 GB of ROM, and yung RAM niya is 4 GB. So yung ROM niya basically is yung storage niya, no, built-in storage niya, and then yung RAM naman is yung memory niya, no, yung random access memory niya, no. Okay, what else can we see here? Wala naman siyang masyado, no, na nakalagay dito. So for the specs, no, this one is using the Samsung chipset, no, developed by Samsung na chips, not chipset but chip, no, yung which is called the Exynos, no. Yung higher end model nito, yung Tab S6 is using Qualcomm Snapdragon, no. So mas powerful yung CPU niya compared dito sa chip nitong Tab S6 Lite, no. Mas powerful yung Snapdragon na yun. Although they are the same octa-core CPUs, ARM processors. So yung graphics card kasi I'm not sure kung sino yung hindi ko alam masyado yung technical specs ng graphic nito. Pero definitely mas powerful yung sa Tab S6, no, yung much expensive sibling nito. So buksan natin siya. Okay. Very clean. Alright, so that's it. Nung meron dito. So ito yung tablet niya. Meron siyang sticker. Hindi ko alam kung para saan to. Bakit may sticker ng model, niya, yung model at saka yung specs niya. So ito yung tablet. Napakanipis niya, no, and very light siya. I think, no, personally, no, hindi ko alam eksakto, no, pero parang mas magaan siya compared dun sa iPad. So yeah, let's check out this later. So tingnan muna natin yung laman ng mga box niya. So ito, meron siyang kasamang wall wart charger. This is actually a 3 amp output. So this is a fast charger, no. Hindi kagaya ng mga ordinaryong mga 2 amps lang, So ito, this one is a fast charger. Tapos meron siyang Type-C, USB Type-C for the connector. So this one is using a Type-C, and I think that's a plus, no, kung meron siyang Type-C. Okay, Type-C kasi mas mabilis mag-charge, no. Okay, set this aside. Okay, let's check this one. So meron siyang kasamang na pin for, I'm not sure
bakit may ganito siya. Pero Wi-Fi lang naman tong model na to eh. So, yun nga pala guys, no? So there are two variations or two models nito, no? Variants. One is itong Wi-Fi only, and yung isa naman is with LTE. Okay, pwede nyo siyang kabitan ng SIM card. So, ang maganda dito sa Samsung pati, no, pwede nyo siyang lagyan ng SD card. Hindi kagaya ng Apple, ng iPad, wala, no, fixed na yung ano niya, yung storage niya, no. So, naka-lock up kayo dun sa storage na binili ninyo, hindi nyo siya ma-expand. So, another thing na gustuhan ko dito is that kasama niya meron na siyang kasamang S Pen, no? Yung digital pen niya, which is I think it's also good, no? Sa parang masarap din siyang hawakan. Parang normal na na pen. Medyo magaang lang siya, no? Medyo magaang lang siya. Pero yung isa kasi, yung sa Galaxy Tab, yung shape niya medyo awkward, parang oblong, parang mas maganda yung i-handle yung ganito, yung rounded, no? Tapos meron lang siyang flat area dito. Pero kung mapapansin nyo, meron flat yung part na yun kasi nag-snap siya dito sa gilid ng ayun na, nag-snap siya doon. Yan. May magnet siya, no? May magnet siya dyan sa part na yan. Ayan. So, nag-snap siya ron. Pero hindi siya nag-charge, no? Kasi itong pen na to is passive, no? Wala siyang battery. Hindi siya di battery. So, yun yung isang advantage nung mas mahal na tab is meron siyang Bluetooth capability. So, parang magic wand yun eh. Pero ito wala siyang ganon. Pero this is as far as I know, this is a Wacom pen, the technology na ginamit nila rito sa tablet na to is actually licensed by Wacom. I think in fact it's a Wacom device, Okay, actually wala na siyang laman, ayun lang ang laman niya. So buksan natin let's peel off yung plastic niya. Alright, okay, so let's peel off this one. Okay. Okay. And that's it, no? Ayan na siya, no? So I think mayroong 2 or 3 variants nito, no? So yan, kung makikita nyo, no? Yan yung screen niya. Tapos, yung side niya, actually napakaganda nung finish niya, no? Yung quality niya. This is made of aluminum, no? Unibody. Parang yung mga finish na rin ng mga iPad, no? Tsaka ng iPhone. So, eto makikita nyo naman, ewan ko kung nababasa nyo, no? This is, yung speaker niya is powered by AKG. Ayan, nakikita nyo, no? AKG. Meron siyang driver dito sa isang side, tapos meron pa siyang isang driver pa dun sa kabilang side, no? So dalawa yung speaker niya, no? Stereo na magkahiwalay, and meron siyang headphone jack. I think this one is the speaker, no? Yung isang maliit na tuldok na yon. And meron siyang okay, kasi nga para sa expandable SD card, no? Kaya siya merong pin na pangbukas. So ayan. So diyan yung ilalagay yung micro SD card.
And ayun na, no, yung type C connector nga. Okay, so and then may camera siya, no? May camera siya dun sa harap. And then dun sa likod, no? So yung pen naman niya, nag-snap siya rin sa side. Yan. Okay? So makikita niyo yan. Snap siya rin sa side. Okay, so subukan nating buksan siya. Try nating i-open. So ito yung power button niya, no? So let's take a... Okay, just long press. Okay. Android. Okay, so yan na yung setting up screen niya, no? So, okay, lipat lang ako ng pwesto. Okay, let's turn on. Set natin. So, set natin siya sa English. Okay. Okay. So, uncheck ko lang yung iba, no? Ayaw naman natin lahat yun. Yung sending diagnostic data, no? Lalo na sa Google, no? Privacy policy, receipt of marketing information. Ayan natin yan, marketing. Okay, okay na yan, no? Yung dalawa lang. So, ayoko mag-send ng diagnostic dyan sa Google. So, copy apps and data. Okay, don't copy. Date and time. Ano ba ngayon? Yeah, okay. Okay. Accept. Okay lang sa akin yung location. Okay, and then eto na, no? So yung pattern. Okay, so that's it. No, siguro hanggang dito na lang tayo. The next is siguro demonstration na lang, no? Thanks for watching, and I hope you like this video, and please subscribe to my channel.